Uh, today's hearing, kasi nakita ko sa resolution, nabanggit doon Special Economic Zone, and that's where I'm very interested in. Kasi po, ginagago tayo for the longest time nitong mga locator sa Special Economic Zone, and I'll tell you later how and why. Uh, Mr. Chair, meron ba tayo na-invite dito ng mga taga B uh, Bureau of Customs? Kasi Bureau of Customs and B BIR are conniving para mag- uh, proliferate itong mga um, bogus na locators. And they're not paying taxes. They import products, raw materials, free of duties and taxes with the precondition that those raw materials will be re-exported. But, hindi po na export Paper export lang po ang nangyari. And then, binibenta dito locally yung mga finished product or sometimes yung raw materials. And yung mga importers supposed to be kikita yung bayan natin dahil sa kanilang income tax. Pero paano? Namamonitor ba ng BIR? Eto mga may-ari ng locators, How does the BIR monitors these locators? Cause the only time that we, we make money, the country makes money, makes money is through the income tax being paid by these locators. In fact, I have a list here of some companies. Now, my violation as a BIR, and I need to know Anuna ang nangyari? sa mga kasong ito. And I need from the BIR a list of these locators na padalahan ng LOA, Letter of Authority. Ano ang follow-up? May nangyari ba o nagkaaregluhan? Ang LOA, Mr. Chair, dito nagiging talamak ang korupsyon. Pinapadala ng sulat ang earring company o locator para pumunta sa opisina ng BIR, magpakita ng mga dokumento na siya ay nagbayad at nag-comply sa requirement ng BIR para magbayad ng tamang buwis. At pagdating doon sa BIR, nagkakaregluhan. That's why I need a list of those companies that were issued LOA and what happened to it. I need a list of those. And then, gusto ko rin po malaman kung meron ng na mga nakasuhan na napadala ng letter of authority. Meron na bang nakasuhan o hanggang warning lamang? Kung may nakasuhan, anong nangyari sa kasong yon? Another issue, Mr. Chair, na gusto ko i-raise ay yung ukay-ukay na pumapasok sa CESA, PESA, Special Economic Zone declared us raw materials to make rugs or to recycle rugs. Pero wag ka, ang laman nun, ukay-ukay. Libre sa buwis. Nising kong duling, walang binabayad na buwis. And then, mind you, yung ukay-ukay na yun, those are discarded second-hand or used clothing sa ibang bansa. Hong Kong, Japan, U.S., Canada, Australia. Yun po yung mga basura na ng mga damit na imbis na i-recycle, meron kasi mga scheduled for uh, discarding used clothing sa iba't ibang bansa at pinipick up para i-recycle pero instead na i-recycle, pinapadala itong basura. We have PD 2033 in 1986 na sinasabi bawal ang pagpasok ng used clothing sa bansa. We have RA 4653 na sinasabing bawal ang pagpasok ng mga used clothing sa bansa except to donate sa mga victims ng calamities. At bakit nagkalat itong ukay-ukay sa iba't ibang parte ng Pilipinas? And BIR and customs are doing about it. May kinikita ba tayo BIR? Alam niyo ba kung sinong pumapasok, papasok nito mga ukay-ukay? Ni singkong duling, wala kinikita tayo dito. That's why I passed a resolution, a bill na para buwisan na itong ukay-ukay para pagkakitaan naman ng ating gobyerno. But for now, I challenge the BOC and the BIR do something. Kaya nga pinagbawal yan. Alam niyo itong batas na ito. Dahil it can cause diseases. Those are used clothings. Yun ay mga tinapo na sa basurahan. Tinapo na yan sa dumpsters. At pinulot ng mga magagaling na Pilipino sa ibang bansa at may contact sila para iship dito libre. Ito po, Mr. Chair. I need to ask the, the BIR directly right now. Victoria Wave Special Economic Zone dyan sa Michael And in October 2021, uh, um, July 13, excuse me, pumunta po yung mga taga-BIR para inspect, inspect itong binanggit kong kumpanya dahil sa tatat na violation. Ang tanong, ano na nangyari doon sa pagbisita ng BIR noong July 13 dito sa company ito, OPMC? Meron ba isang matapang dito? Go ahead, please. Uh, good morning, Senator Rafi. Um, I apologize, Your Honor. We don't have the information right now, but uh, we're already uh, we are already asking the concerned revenue district office which conducted the the investigation to provide us information, and we will provide the committee once the the data or information are uh, available. Mayroon pang isa si uh, Commissioner Romeo Lumagul Jr. He was the one who inspected the factories inside the One uh, Subic Premier Manufacturing Corporation. Okay? At marami siyang nakitang tad, tad, na violation. What happened to that inspection? Anong naging resulta? Show it to us. Show it to us na hindi moro-moro lang yung ginawa niyong ma-inspeksyon. Kasi Mr. Chair, meron po suggest. Siguro it's about time the Congress and the Senate should have an oversight committee na lahat ng LOA na ini-issue ng BIR sa Bureau of Customs kinakailangan monitored natin. Kasi dito sa letter of authority, ang kumikita lamang yung earing officials, yung yung earing companies na napadala ng LOA at yung agency nag-issue ng LOA example, Mr. Chair, ang deficiency is 1 million. For the sake of argument, lilitan ko lang. 1 million, papadala ng LOA. Mag-report kayo na padala ng LOA. Sasabihin, boss, yung 1 million hindi ko kaya, etc., etc. Sasabihin ng agency na padala ng LOA, magkano kaya mo? Boss, ang kaya ko lang is 20,000. Dagdagan mo, Boss, ang kaya ko lang 100, last. O sige. Yung 900, discounted na. Pero yung 100,000, 50 for you and 50 for the government. Maghati yung agency at kung sino man nagpadalang LOA at sasabihin yung kalahati, kahit papaano, may resibo, kikita ang gobyerno. Ganon po yung kalokohan sa LOA. Alam niyo po itong taga at taga-Bureau of Customs. That's the reason what I would like to happen, Mr. Chair, you being the chairman committee, um, and I'm being the vice, na dapat magkaroon na talaga. Sir, excuse me, I'm talking. Paano ko concentrate sir, kung nagsalita ka na ano ako? Okay. Well, then, you want to talk? Go ahead, sir. Okay. Sa Ways and Means Committee, Mr. Chair, uh, siguro it's about time uh, mag-create tayo ng tinatawag na oversight to make sure lahat po ng LOA ay legit, hindi po ginagamit para lamang mangikil, para magamit lamang sa korupsyon. And we have a member of the PESA here, Mr. Terezo. Okay, ano po kayo dun sa PESA? Sir, I, I am the Director General of PESA. Ilan po ang locator sa PESA ninyo? There's about more than 3,000 locators. Ayun, mega mega love shout out mga ka-idol. Ayun at uh, ito na nga idol Senator Rafi Tolfo, Senator or Bistado uh, yung uh, locators na libre o mano ang importation. Ayun at comment reaction tayo dito. Ayan, na uh, comment reaction tayo dito and panoorin ang susunod na video. Now, don't tell me, dyan sa 3,000 locators ninyo, walang violators dyan na, na flag down ng customs at BIR. Don't tell me. Meron, tama, mali. Well, we, we have been receiving copies of the laws issued by BIR and BOCs. So we're willing to... Kaya nga, so it. what happened to those loas, LOAs? Wala pa akong feedback from the... See? Nuances. You see, Mr. Chair? Ano na yan sa mga loas? Wala pang feedback. Wala pa kasi nagkaraglohan na. At alam mo yung sinasabi kanina, Mr. Pangat, mag-import ng raw materials free of duties and taxes with the condition na yan ay re-export. -re at doon kikita ang gobyerno dahil magpa-file ng income tax yung may-ari ng locator. Kaya dapat BIR, lahat na may-ari ng locator, minumorto ninyo. Yung ini-import ng, tuturang ko kayo, kuha kayo ng ball pen at papel. Hindi ako nabibiro. Get a pencil and paper. Lahat na mga ini-import na mga locator kasi free of duties and taxes yan. I'll give you an example. Mag-export ng 1 million worth of say tela para gawin ng long sleeve. Kasama sa tela dyan, ko ilang yarda, nandiyan yung butones, sinulid, etc. 1 million. Sa kondisyon yan ay i re -re export after na magawa na. Pero wag ka. Hindi i-re-export yan. Kasi nga, wala nga naman talang silang processing factory in the first place. At bakit na-aprubahan ng customs? Now, dapat yan, sa scheduled re-exporting ng finished product, nandyan dapat yung BIR, binubuksan yung container. Tama? At kung nakalusot man yan, yung may-ari ng locator, tatanungin mo, yung pinasok mo na worth 1 million, na raw materials, may records dyan, may computation kayo dapat dyan, kung magkano yan kapag naging finished product na. Finished products, those materials. And then magkano maging income tax ng locator. Ganun lang po kasimple. Kaso, Mr. Chair, hindi nangyayari eh. Kaya dapat, it's time that we have to revisit our law regarding these locators because it's being abused. It's being abused. meron pang isang locator dito sa may bandang kalookan Mr. Chair Paano ta hindi mahighblood dito Mr. Chair Libre ang importation ng kahit anong produkto And then kapag ni export libre exempted sa corporate tax Sana ma Saan ka nakita niyan? At pwede pa sila makadiscount sa mga empleyado. Andito lahat. We have to revisit this law that created these locators. Ulitin ko, libre tax, walang duties and taxes sa pagpasok ng raw materials para gawing finished product. Ang raw materials na yon. Pag na-export na, halimbawa talagang na-export, ang kikitain lang sana ng gobyerno sa income tax ng kumpanya na yon. Pero, in natin yung corporate income tax. And adding insult to injury, pati sa mga empleyado, allowed sila na magkaroon ng discount sa bayad. Pwede sila mag-underpay. Totoo yan. And I have proof. We have to revisit that law. Andito si Atty. Agnes de Venadera. Ma'am, kumusta po dyan sa SPMA? SBMA kayo tama? Ay, so, so, sorry, sorry, Clark. Sa Clark tama? po. Sa Clark po. So, ilan na po ang mga na-issuehan ng LOA dyan sa Clark, sa pagkakaalam nyo? Uh, I don't, ay, Mr. Senator, wala po akong uh, hawak na listahan. Pero alam ko pong uh, merong na-issuehan. Kaya lang po, hindi po, I have to be very candid na wala po ako nung... Listening. Kaya nga, pero, pero di ba dapat, ma'am, pag merong mga issue, ano, mga violators, <laughs> dyan, you should be concerned and, and you should be updated. Kaya para malama mo kung sino dyan mga hausyaw or mga illegal. And then that's where you have to act. Kung nakita nyo na ito pa ulit-ulit na la issue ng LOA, and then something must be wrong with this locator, and then I have to cancel his locator permit. Am I right? Or am I right? Ah, uh, Uh, Mr. Senator, doon po sa Clark Development Corporation, meron po kaming division, uh, yung TFD na sinasabi namin and they are in charge of monitoring all the importations of raw materials yung po sinasabi nyo, tama po kayo doon. At meron din pong proseso na uh, ginagawa yung aming uh, TFD uh, uh, division para po makita kung ang uh, ang raw materials na inimport ay naipasok dun sa uh, finished products. Meron pong gano'n. And in fact, uh, Mr. Senator, uh, it is, uh, we have on several occasions uh, uh, suspended the authority to operate, Mr. Senator. Okay, uh, Attorney Divinadera, marami sa mga locators nyo dyan, sa Clark, na wala silang processing factory. Right? You agree? Kasi pag sinabi mo you don't agree with me, then mapapahiya po kay Madam. Meron po kaming mga na-monitor na, na okay. hindi nag-walang operations. At yung pong mga walang operations ay amin pong uh, inaaksyonan na okay. hindi mabigyan ng authority to operate kasi wala pong operations. Salamat at hindi po kayo nagsinungaling. Kaya nga po, ang ibig sabihin, marami mga locators sa Pilipinas, sa different special economic zone na nabigyan ng permit na hindi dapat sapagkat wala silang processing plant. Kasi ang condition niyan, the raw materials are imported free of taxes and duties for you to process it into finished product para ma-re-export at kikita ng Pilipinas. Pero how can they process that when they don't have a planta? And alam yan, nyo dyan sa SBMA, alam ng BIR, alam ng Bureau of Customs. Naglulukhan tayo. We have to stop this. Kailan mo imbestigahan talaga to, Mr. Chair? Itong mga free special economic zone dito po talamak billions and billions of pesos every year ang nawawala sa gobyerno anjan sa special economic zone ang kumikita lang yung mga smuggler at ilan mga taga customs at BIR. Mr. Chair, sana po magkaroon pa ng isang hearing na next time patawag po natin ang Bureau of Customs. Last question na lang po sa mga taga-BIR since nandito kayo. Ilan na po ang mga LOA na issue ninyo sa mga taga sa may mga locators? How many LOAs? Magkano pong pinakamataas na diferensya? At ano po nangyari doon? I need a list. Mr. Chair, can uh, you provide uh, us? Senator Rafi, we will uh, include that information po when, when we submit the the requested information next hearing or as soon as possible, as soon as And we you get the have, information. You should have a list of all the locators in the whole Philippines. Yes, yes. Libuyan. So, ang tanong ko sa iyo, meron ba kayong way para ma-monitor kung ilan itong mga locators na ito, nasaan sila? um The investment promotion agencies are mandated to to submit the list of locators in their respective uh, jurisdictions. So, we can have that uh, list, okay. Your Honor. And then, paano po na ma-monitor na itong mga locators na ito ay nagbabayad ng boys Is there a way for you to monitor that? Yes, sir. um They are, uh, along with the... <coughs> um, one of the information that they have to submit to BIR are, are tax payments. So we, we can have that also. Na naman po yung tax payments. I'll tell you what, uh, Mr. Balastre, the third. Pag sa scheduled exportation nila ng kanilang finished products, alam naman ng Bureau of Customs, puntahan nyo, especially itong mga high-valued, sinasabing raw materials na pinasok ng walang tax na binayad. Yung scheduled exportation nila, puntahan nyo, pabuksan nyo yung container. 10 out of 10, walang laman yung container kung meron man basura. Kaya ang tawag dyan, ghost exportation or paper exportation. Totoo yan. Halos karamihan, hindi na lumalabas ng bansa. Kung meron man, kalahati lang, pero yung kalahati, naibenta na sa labas. Watch out for those. Yan lang po muna, uh, Mr. Chair.